Hi guys! Good morning! So ngayon po ay pupunta na ako sa work at 7 o'clock AM. So madulas guys kasi nag-snow kagabi and then freezing rain. Kaya ang kalsada madulas nag-snow din siya. So maghahanda na ako pag-drive. Maaga ako umalis kasi kailangan talaga mag-slow down pag nag-drive pag ganitong snow. So tara guys, punta na tayo sa work. Okay guys? Ano ko muna tong camera. Ganyan. Okay ba? Ay! So, gayon guys. There you go. Ano ba to? Ayan. Okay na ba? Pwede na ba? Nakaano focus mo sa kalsada? Yan. Okay. Tara guys, samahan niyo ako. Hindi siya masyadong nag-i-snow ngayon. Pero, kagabi, nag-snow siya. Kaya dahan-dahan lang po guys. Ayang mga kaldero ko nagtaklang sa likod. Kasi nung parte namin hindi ko pa siya naibaba. Ito guys. Talian ako ito. Guys. Siya masyadong gumalaw. Pagkalaw pa rin ba guys? Ayusin ko. Okay. Ang kulit. Ano ba kung nakaganyan? Okay. Ayan. Ay, naano naman dito. Ayan. Okay na ba guys? Talagang Ayan. Okay? Or masyadong mataas. Okay, pwede na siguro yan. Okay. Dahan-dahan lang talaga. Frozen. Tingnan nyo guys, ang daan napaka okay ba? Ganito. Ayan. Kung nakaganyan siya. Ay! Yan, okay na? Alright, let's go guys. Dahan-dahan lang talaga. See? Ganyan. Guys. Talagang dahan-dahan ang pagdadrive guys kasi pag madulas ang kalsada may tendency na mag-slide ang car.
Kaya ganito. Minsan pagka may mga sumusunod sa akin na nag-fly sila, pinababayaan ko, pinupush ko yung brake para alam nila na magdahan-dahan sila. Yeah. Ganun guys. Tingnan mo yung kapitbahay ko. Ano siya? Marami siyang ano. Dahan-dahan din guys ang pagliko. Kasi ano, pag madulas, mag-i-slide ang gulong. Ayan. Ganito pag winter dito. Delikado pag nagda-drive. Kaya dahan-dahan talaga. So, umalis ako ng 30 minutes before start ng work ko kasi usually 15 minutes nasa work na ako. Pero ngayon dahil sa madulas ang daan, may extra 15 minutes ako para hindi ako malate. Kasi minsan talaga kailangan talagang dahan-dahan ang pagdadrive. Pero ngayon guys, hindi masyadong ano, medyo okay yung daan niya, pero still, kailangan nyo pa rin magdahan-dahan. Hindi talaga yung ano, pagka mayroong frozen rain talaga na madulas ang kalsada, magbablog din ako guys para makita nyo. So, mamaya daw mga ano noon mag-i-snow pa din. Pero kagabi nag-snow kasi. Tulog ako kaya hindi ako nagpag-vlog habang nag-i-snow. So, ganito lang guys, dahan-dahan talaga. So, I'm driving like 20 miles per hour. Ganyan lang. Just slow down. Tapos liliko. Dahan-dahan din guys pag nagliko ka. Katulad ng truck na yun, tingnan mo dahan-dahan siya. Kasi takot din siyang mag-slide. Plow yun guys, plow yun. Yung nasa harap ng truck niya, yan yung nagpupush ng snow sa driveway o kaya sa road para ano, para matanggal yung mga snow sa ano, sa driveway. Meron din pong nagpupush ng snow namin sa driveway namin kasi malaki ang driveway namin, hindi kayang i-shovel. Yan guys, maganda ang panahon kahit na nag-snow kagabi. Oo nga pala guys, Merry Christmas! Alam ko Christmas Eve night na dyan sa Philippines, pero dito sa US, Christmas Eve day pa lang. And then of course, I'm on the way to work. Dito sa dito sa Amerika, walang Christmas. Hindi nga sila naghahanda, walang fireworks. Even New Year's, ganun din. Pero yung iba, yung syempre katulad naming mga Pinoy, natin ang mga Pinoy, naghahanda kami. Naghahanda o kaya ay nagluluto. Hindi talaga katulad ng sa Pilipinas na extravagant talaga yung New Year's namin dito. Dito walang walang fireworks, walang hindi katulad sa atin na talagang lahat lulutuin natin, and then walang na kailangan maglagay ka ng fruit sa mesa, but I still put fruit in my table katulad ng ginagawa ko sa Pinas nung nandiyan pa ako. So guys, ganyan. Ang ganda naman ng view, ang ganda naman ng ano guys, oh, tingnan nyo, napakaganda. Talaga. Oh, ayan, may nagpa-plow guys, yung truck. Yan siya yung magdadahan-dahan tayo kasi gigilid muna ako dito. Ayan guys, nakita nyo ba? Siya yung nagpa-plow ng mga snow sa road, sa kalsada. Pagka nakita nyo yan, magdahan-dahan kayo. Kasi minsan yung nakita nyo guys? Ayan. Nilinis niya na yung kalsada. Kaya tingnan mo na, hindi na masyadong mahirap i-drive. So anyway guys, pag New Year's dito, naglalagay pa rin ako ng fruit sa table. Tapos kahit na hindi ako masyadong nagluluto, kasi wala na nga yung mga anak ko na yung kanya-kanya na silang tirahan.
wala na sila, may kanya ng pamilya. Hindi, yung panganay ko may ano na siya, may kanya na siya, may sarili na siyang pamilya. Pero yung yung bunso ko naman, nandun siya sa Milwaukee. Hindi siya makauwi kasi nga dahil sa COVID. So, ito nga guys, kami-kami lang ng asawa ko rito. Tapos usually, paalis ako bukas sa papuntang Florida. Pag hindi ako natuloy, I spend my time to my husband and New Year's and Christmas too. So, yan, masaya siya kasi pag hindi ako natuloy. Gusto daw niya na hindi ako matuloy. But, syempre, trabaho ko yun guys. So, minsan, priority pa rin yung pagtatrabaho. Kasi pag hindi tayo nagtrabaho, wala tayong makain. So, ito guys, dahan-dahan pa rin ako kahit na maganda na yung daan. Yes. Kahit na maayos na yung daan niya. Ganito, oh. Stoplight, dahan-dahan din naman ito. Ang pag-turn. Kasi nga, ang pagliko lang naman ang delikado. Tingnan mo, nakita ko yung parang may bakat ng snow dito na nag-swerve yung sasakyan. Siguro, mabilis yung pag-turn niya. Yan talaga ang tendency na nag-i-slide yung gulong ng sasakyan. So, talagang dahan-dahan na-learn ko din kasi nung first time na nag-drive ako dito sa snow, ay nako! Kung saan ako napupunta, yung gulong ko pa swerve, nagsasayaw-sayaw. Kaya grabe, kaba ko, ang takot ko. Alam mo ba yung ano ko, yung siguro yung espiritu ko tumakit na sa langit. Pero I learned my lesson. Pagkatapos ng summer, kailangan pag ganitong may winter na, mag-iba na ang drive technique nyo kasi iba ang pag-drive ng summer dito at saka iba ang pag-drive ng may snow. So ngayon guys, may mga sa likod ko. Pabayaan ko silang mag-overtake. Ayan o, tingnan mo, nag-overtake sila. Kasi ayokong tingnan mo, nag-overtake sila. Pabayaan ko yan sila kasi ako, wala namang rules dito kung mabagal ka pagka may snow. Pero pagka walang snow, yun kailangan mag-follow ka sa speed limit nila. Kasi may iba din talagang marunong na, sanay. Ayan, meron pa, isa na namang nag-overtake sa akin. Ako, dahan-dahan lang. You know, better safe than sorry. So, ayan guys, nakailang minuto na ako kada drive. Imbis na 5 minutes, siguro nasa 15 minutes na ako nag-drive. Diba guys? Naririnig niyong nagkaklang-klang sa likod? Yan yung mga kaldero ko na hindi ko pa binaba nung party namin, Christmas party. Pero guys, inaayos nila nilagyan kasi dito pag winter, pag madulas ang kalsada, nilalagyan ng asin at saka buhangin ng kalsada, kaya ganyan medyo may brown siya para hindi madulas. Pampalis ng dulas ng kalsada pagka ganyan. Hindi traffic guys kasi mayroong snow. Yung iba ayaw lumabas sa ngayon. Yung mga walang trabaho, hindi na sila lumalabas pag ganitong madulas ang kalsada. So ako lang muna at saka mga konting-konting sasakyan. Kaya okay lang din. Liliko ka, dahan-dahan. Ayan guys. Kita nyo na. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Mayroon na rin marami na rin kasi nandito na ako sa medyo highway. Marami-rami na rin marami-rami na rin yung sasakyan sa likuran ko. So guys, anong ginagawa nyo dyan sa Christmas ngayon sa Pinas? All around the world. Kung sino man yung mga friends ko dito sa YT. I learned the words YT world. Kumusta naman kayo dyan? Or around the world na mga friend ko sa YT. Kung saan man kayo, Merry
Christmas and a Happy New Year, guys. Sana maging maayos na tong panahon natin, maging normal na, kasi gusto ko rin umuwi sa Pinas. Gusto ko rin umuwi sa magbakasyon doon. Matapos na tong crisis ng COVID. Dito guys, mas marami dito sa Amerika, mas marami sa US. Kaya ingat-ingat lang din. Kasi alam mo, kahit na COVID hindi masyadong serious, katulad ko, nagkaroon ako ng COVID last month ago. Pero simple lang, mild symptoms lang guys. Pero some other people have a very they get hit hard. Meron sila, may iba talaga na talagang nahihit sila na super hard, hindi makahinga, yung iba hindi nakaka-recover. So ingat pa din guys, double ingat pa din, kasi meron yatang parating na mas strong na sa COVID, sa coronavirus. Ang tawag ay virant coronavirus from UK. So pero I think nandito na yun sa Amerika, kasi hindi pa nila binan yung UK at saka America travel. Ngayon nag-lockdown na ang UK. So I hope okay naman dito. Tsaka may vaccine na po. Ewan ko lang kung effective po. Dahan-dahan lang talaga ako. Ayun na sila, hindi sila nagdadahan-dahan. Pero okay lang. I don't mind na magdahan-dahan ako, kasi it's my choice. Kaya nga maaga ako umalis para nila kumain. Guys, alam niyo na, pa-drive lang dito. Minsan nagda-drive ako sa napakalakas ng snow, hindi mo makita ang daan. Yun talaga, sobrang dahan-dahan ako noon. Hindi talaga ako nag-drive ng mabilis. So ito guys yung town namin. Napakaliit lang. Nandito kami sa bundok, para lang din mas malaki pa nga ang probinsya namin doon sa Philippines kaysa dito sa amin sa US. Maraming nag-ano sa akin, nagbibilis, mas mabilis sila sa akin, pero okay lang. Okay lang yan. Kahit mabilis sila. Okay lang. At least hindi na masyadong nag-i-snow. Tsaka medyo okay na ang daan. Kagabi siguro madulas. Super dulas siguro kagabi. Nag-text sa akin ang bus ko na mag-drive safe daw ako, kasi nga daan daw. Bait ng bus ko, no? At totoo lang, mas mabait naman talaga ang mga tao dito sa Amerika. Depende rin. Guys, malapit na ako sa work after almost really like 30 minutes. Pero ang ganda ng umaga. Super ganda ng umaga. Medyo madulas ang daan. Hindi masyadong nilagyan ng buhangin dito. Sina guys, doon sa kabilang road mayroong mga brown, pero dito sa akin wala masyado. Hindi masyadong ano, kaya nararamdaman ko ang kadulasan ang dulas ng kalsada. Yun sa kabila
nilagyan. Kasi pang ano, pababa. Kasi doon, pababa. Pwede kang mag-slide all the way down. So, marapit na ako guys sa work. Ito na ako. Malapit na. Liligo na ako dito sa work ko. So, after 39 minutes, I made it to work. But, ito nga, liliko ako. Ilang beses ako dito nag-slide guys habang lumiliko. Kasi yun ang tuna. Talagang pinibilis-bilisan ko. So, ngayon, I learned my lesson. Nandito na ako. Ito na po yung work ko dito. Okay na. Dito ako sa harap magpa-park. Dahan-dahan din guys ang paglakad. Kasi pag madulas, yan na guys. Ito kaya ako sa harap. Hindi kaya ako sa harap. Dito ako sa harap. Yan. Dito ba? Dito na lang ako. Ayan na guys, nandito na ako. Yan. So, nandito na ako guys sa work. So, mamaya ulit, nag-enjoy ba kayo sa ride ko? Ito, malamig dun sa labas. Kaya, magdadahan-dahan tayo. Okay naman pala yung ano ko. Kala ko walang makeup kasi. So, okay na din. So, guys, mamaya ulit. Thank you for watching you guys. So, see you later guys. Merry Christmas and a Happy New Year all around the world na friend ko dito sa YT. Guys, okay? Bye-bye. Thank you guys.